Hello everyone! At iyan na nga, congratulations sa ating mga winner! At napakarami pong pasurpresa dahil nga tayo ay ECQ or GCQ, dinagdagan na po namin ang ating mga winners. Kaya naman, abangan nyo na lang po dyan. Tingnan nyo ang inyong mga pangalan kung nandyan dyan. At kung nandyan po, pakisend ang inyong info sa Yudelmo's Kitchen Facebook. Thank you very much! At para naman po sa ating mga parapol ngayong April 4, pakicheck na lang po ang details sa Facebook. Kaya naman, congratulations again at good luck this coming Sunday. Maraming salamat po. Bye-bye. Mag-ingat po tayo.